Let's go! What's up mga bay? Today is another blessed day na lang tayo i-unbox or i-honest review sa kaning amo ang napalit na unta. I really wish na sa una pa mi nagkainani. First thing, if you're not into music, wala kay hilig magkanta-kanta, wala kay hilig mag-video, okay, gusto nimo mingaw ang kalibutan, walay tingog, then this is not for you. Pwede na kang mangita og laing video, or balik ka the next day, or mangita ka sa lain namong mga vlog out there. Pero, kung music lover ka and gusto nimo mag-set up og sound system nga sa inyong lang balay, nagplano ka nga magbuo og imuhang kaugalingong banda, mag-record og kanta, or pwede pud pang video okay, o pang music setup sa mga events sa inyong balay, then this is for you. Let's do this! Way back 2002, when I was in high school, nagkaroon akong interest sa music. And then, fast forward sa 2010, which is nabuo ang Optical Band. Sa una pa, gusto na kayo namo nga magkaroon og setup, music setup, para sa mga practice namo sa mong balay. Pero, wala ni kwarta. So karon murag matuman na gamay ang gamay na among pangandoy sa una. Kasi dati murag kuan kayo ba? Isud kay sa mo ang alit og mga inani trabaho. This is it. There you have it. So this is Rockford BP8 Max Power Mixer. Power Mixer ang among gipalit kay para less gastos. So nana siya ay built-in na amplifier sa ilalom niya. As you can see, na ay fan sa ilalom. So pwede nimo i-direct sa imuhang speaker. So ang main out niya is speak on ang gamit. So kaning left and right. So kung duhay mong speaker, dili nimo i-attach using this speak on. So nice ang quality. And kaniyatag nilang libre sa mua. Si Rockford Power Mixer naa siya stereographic equalizer. So pwede nimong timpla-timplahon dire kung unsay gusto nimo nga tunog. Naa pud siya Bluetooth kung gusto nimo mo gamit sa imong mga devices. USB for any files na gusto nimong i-play. Left and right auxiliary just like sa mga makita nimo sa mga input sa imong mga TV. 99 digital multi-effects. So kani iyang knob, ang paggamit ani is tuyokon nimo siya o pili ka og effects na gusto nimo nga na-address sa list. And then pag nakapili na ka, all you have to do is just press para yan. So ang main volume niya is kaning naa sa lower right, which is left and right pud siya. Makontrol nimo ang volume sa left, makontrol nimo ang volume sa right. So dito sa iyang channels, 6 channels siya. So pwede na siya pang acoustic setup kung gusto ka mag-practice sa inyong balay. Pwede na siya. Ang line niya kay 6.35mm jack. So, it's like the usual mo. Dire mo siya isaksak. So, ang first knob na imong makita dire is kaning color orange which says gain. According sa article, gain, aka trim, is a volume control for each channel of a mixing console. The gain knob controls the volume being input into the channel, not the amount of volume output through the channel. So basically, ano na siya, dagdag sa volume na to. So kung natay main volume dire ka pwede mag-control sa imuhang gain. So ang the next one na kailangan natong ipinduton during na magsaksak ta sa to ang microphone is kaning ginatawag nilang pad. So kani siya pang lessen siya sa mga feedback sa ato ang microphone. Considering na usahay in-house ta,
nagi-feedback na. So, all you need to do is press this button. Next na mga knob is kaning color white. Just like typical na mga mixer, na ano siya high, mid, and low na pwede nimong timplahon according sa imong gusto na tunog. Next is kaning effect knob, which is kaning blue. So, diri ka mag-control sa kung unsa ka taas nga effects sa imong kinahanglan based dito sa 99 digital multi-effects nga imuhang napili. And the last knob is volume. So, volume, mabalang suta no? So, all in all, mauna niyang mixer na kailangan nato sa atong music setup. So, every functionality niya, testingan nato karon. First is Bluetooth. So, ato siyang sulayan using this generic na speaker. Then siguro ng pink lipstick. Come on, bring it on! Alright! Second is USB. Third is aux para sa video okay. Sound check, sound. Sound check, sound. Come on, Tyler, sing a song. Hey! Gende, ite ni. Sound check, sound check. Mau'y bahandi, labaw sa hulayan. Matud nila kaayong gulaman. Ingako nga dili ka mutuo. Ang pinakalas na atong testingan is ang tingog niya kung i-set up na nato for acoustic band. Please welcome Optical Band. We could have had it all. Rolling in the You had my heart inside your hands, and you played it, As you can hear, pwede na kaayo ni nga setup mga bay. Oh God, nga nung karon lang minagkain-ani. Feedback lang mga bay, ang disadvantage niya is dili ka pwede makapag multi-effects every channel. So kung unsa man to imong napili nga effects, mao na siya ang magamit ni mga effects sa 6 ka channel. That's okay. So mga bay, dili na lang kuto mga atong adlaw karon, unta nakatabang ni sa inyo nga video. And if you're interested sa price, ibutang na namo sa description down below.
And disclaimer mga bay, this is not a paid endorsement. Hit the like button kung nagustuhan ninyo nga video. Subscribe kung wala pa makasubscribe. Again, magbilin mig istorya sa inyo Gamay lang ang kinabuhing gihatag sa ato sa enigma ta. Tara.